na welcome back to my channel. Alam kong sobrang tagal ko nawala. And akala mo naman ang dami kong subscriber, diba? Pero, de, biro lang. So, oily pa yung mukha ko, pero mga maya-maya, mag-ihilamos din naman ako. Last time, gumawa ako ng homemade ice cream na ginaya ko lang siya sa recipe ni Cucina Chef. Pero isasama ko din yung clip na yun dito sa video na to. So, ngayon naman, gagawa ako ulit ng homemade ice cream. And isa sa mga gagawin kong flavor is yung chocolate ice cream. Pero maglalagay ako ng chocolate truffles sa kanya. So, ngayon, gagawin ko na yung chocolate truffles para pag bukas paggawa ko ng chocolate ice cream is nandun na, nakaset na rin yung choco truffles natin. Gagawin na natin choco truffles ngayon. Medyo mahina na yung boses ko kasi gabing-gabi na. And yeah, so papakita ko sa inyo yung ingredients. In low heat, papainitin natin yung condensed milk. And hindi natin siya papaabutin na kukulong-kulo siya. Kasi parang feeling ko magiging yema na yung texture niya. Yung parang pag may nakita na tayo nagbabubbles. And sa siguro pang tatlong beses ko na gumawa nito. Kailangan yung haluin siya. Sure tayo na evenly na mainit talaga yung condense nyo. Pag ganyan na siya, yung parang bumubula na yung gilid niya. Okay na yan. So this type guys, okay na yung condensed milk natin, diba? Sa ibang recipe, gumagamit sila ng measurements talaga, which is yun sana yung the best. Kaya lang, wala naman akong weighing scale, so tatansyahin ko na lang until makuha ko na yung consistency na kailangan ko. So, ito yung magiging reference natin for now, itong 1/4 cup. And also, kailangan nyo ng sifter. And ang dumi na ng sifter namin, ewan ko ba. So, 1 cup. 1/4 cup. And isi-sift nyo lang siya, guys. Anong rason bakit kailangan nyo ng sifter? Nakikita nyo yan. Yan. Yung mga buo-buo na yan. Yan. So, para talagang pino yung cocoa powder nyo pagdating sa condensed milk. So, yung mga yan, pipinuhin lang natin. Gamit ng kutsara. So, imi-mix na natin siya, guys. Actually, yung iba, tinatransfer to sa bowl para mas maganda. Pero, para isang hugasan lang tayo, dito ko na rin siya gagawin. O, ayan. Haluin nyo lang ng mabuti. Nung first time na ginawa ko to, ang ginamit ko, hindi cocoa powder kasi wala akong mahanap na cocoa powder kahit sa mga supermarket. Aling supermarket. So, ang trinay kong gamitin is Swiss Miss. Kaya hindi naman siya nag-work. As in, epic fail talaga. Tapos, nagkulang ako sa Swiss Miss. Swiss, nakakabulol. Nagkulang ako doon. So, bumila ko ng Milo. And epic fail pala talaga. Pero sabi ng mga bata, masarap daw. So, yung nagamit kong cocoa powder is nasa 1 1/4 cup para sa ganun kadaming condense. And ito yung texture na hinahanap ko. Ayan.
Yung parang halos ang hirap-hirap niya ng haluin. So, kukuha kayo kung anong lagayan nyo, kung saan nyo ilalagay, kung saan nyo ipapaset yung truffles nyo, and then cling wrap. So, kung wala naman kayong cling wrap, pwede naman kayong gumamit ng foil, but the thing is, madaling mapunit yung foil, diba? So, yun lang. So, hahabaan ko na yung paglalagay. And maglalagay pa tayo ulit ng cocoa powder dito para pag tinanggal na natin yung truffles, hindi tayo mahirapan kasi sobrang sticky niya talaga. As in, ayan. So, mga ganito muna, ganyan kadami yung ilalagay ko. And, ayan. Kalat na natin sa plastic. And talagay na natin yung truffles na ginawa natin. So, ayan na yung ating truffles. Tapos, lalagyan lang natin ulit ng cocoa powder sa taas. Actually, yung iba, pinaperfect talaga yung size. Ako, hindi ko na ipaperfect yan kasi nga, ihahalo ko siya sa ice cream tomorrow. So, ito na siya, guys. So, babalutin lang natin and store na natin sa ref overnight. Para set na talaga siya. So, tapos na ating truffles. So, ito na siya. And lalagyan natin siya sa ref overnight. So, yung mga ingredients ko sa ice cream is nilagay ko siya mga around 6 o'clock ata ng gabi. Para totally set na talaga siya.